Hi mga kapotrip! Welcome back to my channel. For today's video mga kapotrip, ang kakainin natin ay sinigang na lechon baboy. So meron tayong lechon baboy dito mga kapotrip. Sausawan, kanin, tubig. Bago tayo magsimula mga kapotrip, manalangin muna tayo. Tara, kainan na mga kapotrip. Unang subo para sa inyo mga kapotrip. Laki nito mga kapotrip. Gulay.
Sabaw. Sarap mga kaputrip. Pinawisa na tayo mga kaputrip. Sarap itong balat. Yun mga kaputrip, salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga kaputrip. Like, comment, and share the video mga kaputrip.